ka, minsan hindi mo nagiging downline, napupunta sa cross time, di ba? So yun po yung nangyayari. Now, 4x5 matrix, it means you have 4 legs, just invite 4 people, okay? Focus on inviting 4 people. So this is your first invite, then nag-invite ulit, okay? Yung second invite mo, then third invite or third referral, then fourth direct referral. So this time, meron ka ng 4 legs, okay? So 4 direct referral, of course, kung direct mo lahat siya, kasi pwedeng spin-over yan, mga pag-usapan natin spin-over, okay? Kung direct mo lahat sila, of course, may 4,000 ka na now, okay? So sila mag-i-invite din ng tiga-apat. Okay? So magkakaroon ka ng 16 on your level 2. Okay? Or on your second level. Now, pag sila nag-invite ng tiga-apat, magkakaroon ka ng 64 on your third level. Then yung 64 mag-invite, magkakaroon ka ng 256 on your fourth level. Then last level or your fifth level, 1024. So kaya siya tinawag ng 4x5 matrix. So 4 legs, 5 levels deep. So yun po yung ibig sabihin ng 4x5 matrix. Now, yan. Ito po yung magiging corresponding percentage nyo. So sa first level nyo meron kayo 2.5%, second level 2.5%, then third level 5%, and fourth level 5%, then fifth level 20%. Okay? So kung compare po natin sa ibang program, yung ibang program po, malaki, papaliit. Okay, babaliktad. So ano mas advantage? Yung malaki, papaliit, o yung maliit, papalaki? Sabihin nyo. Maliit, papalaki. Okay, bakit? Kasi mas maraming tao sa baba. Okay, kasi kahit sabihin mo 100% kung sa taas, eh apat lang yan, di ba? So pag ginumbay natin, maliit lang yun. Okay, so this time around, ito, mapakita ko po sa inyo, pag naging cash po yan, magkano yan? Okay? So 200 pesos po. Okay? So 50 pesos times 4, 200. Ano, 200, malaki maliit? Diba? 200, malaki na rin yan, hindi na pupulis yan, diba? Okay na rin yan. So anyway, 2.5% ulit, magiging 800. Okay? Now, third level, 6,400. Fourth level, 25,600. Okay, last level, fifth level, yan. Okay na ba sa inyo yan? 409,600. Okay? Yan lumaki. Diba? Yan po yung ating pwedeng kitain. Okay? Every month. Okay? Yan po yung ating potential income every month. Pag tinotal po natin yun, okay, bakit po every month? So we are encouraged, ito na po yung sinasabi natin kanina, to stay active, okay? We are encouraged to patronize our product, okay? Just buy 2 bottles every month, you can have this every month. Meaning, kung bumibili ka ng 2 bottles every month, sila bumibili din every month, nagiging residual income po to. Okay? So kasi pagka one time lang po, meaning, pagka nag-join ka, tapos wala ka ng binili product at yung downline mo ganun din, okay? Meaning nagiging one time lang. Okay? So hindi kasi sila nagre-repeat order. So we are promoting yung tinatawag na maintenance o yung repeat order. Okay? Para maging residual income po yan every month. Okay? So kaya nangyayari pagka dumami na yung members, pag walang bagong member, walang kita. Ganun po yung kadalasan na nangyayari. So this time around, pinopromote po natin yung maintenance. Para every month, tuloy-tuloy po yung ating potential income. Now, kahit sabi nga natin kahit 50% na lang ito, or 50% probability, this is still 220,000. Okay? Every month. So sa nakikita po namin yun, actually sa totoo lang, 2 weeks pa lang po tayo. Pero ang bilis po nung pasok ng ating members. Kasi nga po, 2,000 entry lang po, tapos 1,000 direct referral. So, lahat po talagang ginaganahan mag-refer. So, sa nakikita po namin, balikan po natin itong ating structure, okay? Medyo mabilis pong mangyayari ito. Now, paano po yung spillover system natin? Ganito po. Pag meron ka ng 4 na direct, saan mapupunta yung pang-5? Hindi mo na siya pwedeng idugtong sa'yo. Okay, so kung sabay natin, 2 lang left and right. Eto, 4, yung pang-5 mo, maghahanap siya ng vacanting slot from left to right. So, force matrix siya. So, hindi mo mapipili kung saan pupunta. Automatic na system ang maghahanap kung saan yung vakante. For example, okay, yung number 1 mo, meron na siyang 3 direct referral. Ngayon, meron kang pang-5. Saan mapupunta yung pang-5 mo? Doon sa pang-4 na leg ni number 1. Kasi yun yung vacanting slot. Okay? Now, kung puno na yung level 2 mo, okay, at meron ka pang pang-6, okay, na direct referral, maghahanap siya sa level 3 ng vacanting slot from left to right. Tapos doon siya papasok. Okay? So hanggang mapuno mo itong matrix. So lahat sila ganun nagre-refer. So kaya ito pwedeng mapuno talaga ito. The soonest possible time. Okay? So 2 to 3 months, I think, sa nakikita ko po ngayon, actually sa totoo lang po, okay, may downline po ako ngayon na maganda po yung kanyang structure. Okay? So downline namin yung partner Chris na talaga namang nahanip po niya yung kanyang 4 leaders dito. Yung 4 leaders po yan talagang mahataw. Kaya 2 to 3 months, sa tingin ko, pwede niya mapuno
Okay? So kahit nasa taas po ako, ang maganda po sa ganitong structure, hindi porket nasa taas ka, mas malaki kikita tayo sa baba. Okay? Bakit? Kasi po, nasa taas ako, pero ang active pa lang sa akin yung dalawa. Pero may apat na direct referral na ako. Yung pangatlo pang-apat, hindi pa ganun ka-active. Okay? Nag-umpisa pa lang. Then 1 and 2. Now, yung aking, yung downline po namin partner Chris na active ngayon, nasa leg 2. So, ibig sabihin, kahit downline ko po siya, mas mabilis na mapupuno itong kanyang matrix. So, pwedeng mauna po siyang kumita ng 442,000. Okay? Ang maganda naman po yan, fair po tayo. So, meaning, lahat po tayo, doon din po pupunta. Okay? Dito po tayo lahat pupunta. Sa 442,600 every month. Okay, of course, one account. Ngayon, you can have multiple accounts also. Pero we don't recommend talaga yung multiple accounts. Bakit? Kasi po, okay, hindi mo po kailangan mag-multiple accounts dito. Damihan mo na rin pero panalo ka. Bakit? 25% matching bonus, okay? Meaning, sa lahat ng direct referral mo, one time may 1,000 ka. Lifetime na pakilabang mo, every month kung magkano kinikita niya sa matrix, may 25% ka. Meaning, kung kumikita siya ng 442,000, meron ka 110,000 sa bawat isa. Paano kung may 10 direct referral? Yung 10 mo, kumikita ng 442,000. At meron ka 1.1. 1.1 million pesos siya. Ay kung masipag ka mag-direct, diba? So, ang dami. So, like for example, yung si Eric Camacho nga, yung ating play partner child, yung ating organizer dito. So, ang dami niya direct referral. So, 25% ng kinikita lang. By the way, wala pong waiting dito. Okay? So, automatic, pag pumasok po yan sa 455 matrix, basta bumibili yan, okay? Automatic cash po yan. So, bayad talaga yan. Kumbaga, wala nang waiting. Kasi, sa binary, okay? So, binary po ako. So, I believe in binary. Kaya lang, we can deny the fact na kahit, diba, napakarami mong downlines, pag walang katapat siya, hindi yan magiging pera. Diba? So, ganun po yun. So, ang maganda po dito, kahit walang, kumbaga, walang waiting, basta may bumibili. Okay? Now, yung matrix program natin, okay, bago ko sabihin itong ating, or bago ko i-discuss yung 12%, okay? By the way, meron po tayong dynamic compression. Yan. So, babalikan po natin ito, dynamic compression, okay, paano yan? So, baka mag-isip kayo, di ba, up to level 5, okay, pag na-perfect yan, paano yung mga nasa ilalim, okay? Of course, wala na sila sa 4x5 matrix mo, pero paano mo sila mapapakinabangan? Pag merong hindi bumibili ng product dyan, may tinatawag tayong dynamic compression, okay? Nagko-compress yung mga active sa ilalim, yung mga bumibili ng product, para makumpleto mo pa rin yung 4x5 matrix. So kaya eventually talaga pwede mong makumpleto yung ating monthly potential income, okay? By the way, ang payout po natin weekly So ang average income lang po every month ito. Pero ang weekly ang payout. So monthly cut-off, Friday ang payout, okay? So ganun po yan. So monthly lang po ang projected average income. Now,